It's me Rose and welcome pa sa aking channel. So for today's video guys, as you can see sa ating title and sa ating thumbnail, i-share ko po sa inyo ngayon kung ano bang ginawa kong mga paraan para mawala po ang ubot sipon ni baby guys. So sa mga di nakakaalam, I'm a first time mom and I have a 6 months old baby. So guys, bago tayo mag-proceed sa pinaka-video, don't forget to give this video a thumbs up, mag-subscribe na po kayo sa aming channel, and click the bell beside it para every time may video ako ma-notify ka. So yun nga guys, and mga mommies, let's get started! So guys, bago po tayo mag-proceed sa pinaka-video, just a disclaimer, hindi po ako pediatrician, hindi po ako doktor, and hindi po ako manggagamot. So lahat po ng sasabihin ko sa video na to, based lang po sa experience ko as a mommy and as a nasa research ko po. So and guys, and bago tayo mag-umpisa, i-share ko muna sa inyo yung mga dahilan kung bakit nagkakaroon ng ubo si baby. Itong apat na dahilan na to, ito yung possible na dahilan kung bakit may ubo ang ating mga babies. So first guys is through viral infection. Sa viral infection guys, possible, pag mayroon kayong member ng family na may ubo o sinisipon, possible po mahawa po si baby doon. And alam niyo naman guys, ang mga babies, lalo na pag 0 to 6 month or bago mag 1 year old, wala pa po talaga silang panglaban or sobrang hina pa ng immune system nila. Kaya nga guys, 'di ba, mayroon tayong tinatawag na vaccine. So kailangan guys, makompleto natin ang vaccine ni baby para yung immune system ni baby may panglaban siya. So ayun siya guys. So ang second naman na pwedeng dahilan is through weather. So alam niyo naman guys, sa Pilipinas, pag gabi or pagpahapon na umuulan, and then pag sobrang hapon naman umiinit. So paiba-iba yung panahon. So possible guys, dahil doon kaya nagkakasipon si baby. So pag ganun guys, kailangan damitan natin siya, lagyan natin siya ng pajama, and guys, kahit si baby ay nakakalakad na or kahit 9 to 10 months na siya, huwag nyo pa rin siyang i-skip, lagyan nyo siya lagi ng medyas. And maglalagay dapat kayo ng ano tawag doon, yung parang manzanilla o baby rub para hindi sila malamigan. So ayun siya guys. So, yung third naman guys na possible is through sa ating mga mommies. Ito guys, masasuggest ko lang to or maia-advise ko lang to sa mga mommies na nagpapa-breastfeed o nagpapa-nurse sa kanilang mga baby. So, ayan guys, na-stop tayo kasi andito yung baby ko, nanonood siya. Ayan siya. Tinitingnan-tingnan ko siya. Ayan. So guys, ito naman yung ma-advise ko sa inyo para naman to sa mga mommies na nagpapa-breastfeed. I suggest guys, iwasan natin uminom ng malalamig na tubig and yung sobrang mga bawal, lalong-lalo na yung sobrang lamig, sobrang anghang, sobrang tamis. Yun yung mga bawal kay baby guys kasi since tayo ang kumakain, napoproduce natin yung milk and then napupunta kay baby. So lahat ng nutrisyon na kinakain natin, napupunta yun sa anak natin pag nagpapa-breastfeed tayo. So, dapat mag-extra careful tayo sa mga kinakain natin, guys. Kasi possible dahil doon. And iwasan natin mag-soft drinks, guys. Kung kaya natin, gumawa ng mga lemonade, like mga juice, calamansi juice, and magatas. Magatas po tayo para healthy po yung naiinom ng ating mga babies. So, ito naman guys. Apat naman natin kung possible na nagkaubo si baby is yung sa mga kiss. Ako guys as a mommy, kahit ako ang nanay ng anak ko, hindi ko siya kinikis o hindi ko siya kinikis sa bibig kasi iniiwasan ko kasi kahit anong toothbrush natin guys, alam niyo naman ang pinakamaduming part ng katawan ng tao ay ang bibig dahil dyan po tayo kumakain. So may ibang mommies na sobrang extra careful, lalong-lalo na sa pagpapakis ng anak nila. May mga diba? So, ayun lang guys, yung mga ways and mga dahilan kung bakit may ubo si baby. So, ayan guys, ngayon, i-share ko na sa inyo, mag-a-add na lang ako ng video kung paano ko ginagawa or kung paano ko ginagawa yung malunggay, kung paano ko siya pinapainom ka baby. So, watch this guys! So guys, ito na yung malunggay. So ngayon, hugasan na natin siya. Ito yung hinimay natin kanina. Yung malunggay yan, nalinis na natin siya kanina. Nahugasan na natin. So ngayon guys, didikdikin na natin siya. So, ayan.
after natin tiktikin, ganyan na magiging itsura niya. So, ayan. Minash natin siya. Medyo mahirap lang. So, ngayon, pipigay na natin yung katas nito kasi ito yung papainom natin kay baby. Guys, ito na yung piniga natin na malunggay. Ayan siya, guys. And as you can see, sobrang green niya talaga. Purong-puro siya. So, ito yung ipapainom natin kay baby sa umaga tsaka sa gabi. So, ito siya, guys. Ilalagay nyo lang siya dito sa dropper natin. And then, ang katumbas, guys, ng isang kutsara is the 2 ml. So, 1 ml lang yung isang dropper. So, dalawang ganito siya, guys. Ayan. Dalawang puno sa ganito. Ayan. So, ito na ipapainom natin sa kanya, guys, para mawala ang kanyang ubo. Ayan. Actually, ito, guys, pinainom ko pa rin si baby. Pang 3rd day na ni baby. Pero wala na talaga siyang ubo, guys. So, pinainom ko pa rin siya kasi para sure talaga. So, ayan siya. Namin baby. Wait lang papakita natin sa kanila. Ito po ang kakainin niya ngayon. Sayote na may malunggay. Ayan. Wait lang, anak, wait lang. So, kakain ka muna bago kainom nung nung malunggay, nak, ha? Hindi. Baby, ano nga bib niya? Ayaw na? Oh, very good. Bida-bida naman ang baby ko. Very good. Yummy, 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 yum! One more, one more. Yay! One more, baby, one more. Baby, one more. One more na, anak. Yay! Very good. Very good. Uy, very good, mommy. Oh, isa na lang, anak. Isa na lang. Yay! Ganun ko lang siya ginagawa. And make sure, guys, na bago niyo pa inumin si baby, kailangan po may laman yung tiyan ni baby. Kailangan nakakain siya. And guys, kung 6 months old na si baby, that's the time kumakain na siya ng mga solid food, yung mga dinudurog-durog, guys, mga gulay. So, pakainin nyo muna siya, guys, bago nyo siya painumin ng malunggay na dinikdik. Kasi, guys, mapait siya. Literal na mapait siya. So, mas maganda, guys, nakakain talaga si baby. And nga pala, guys, mayroon din akong i-share sa inyo kung bakit nawala agad-agad ang sipon ni baby, guys. Ito siya. So guys, ito yung sinasabi ko sa inyo. Make sure, guys, na meron kayong ganito. Kasi si baby, nung 2 months old pa lang si baby, lagi siyang barahin yung ilong niya. Laging mayroon bara ito yung pinaka-ilong niya. Lagi may sipon. So ito, guys, yung pinang-sisip-sip ko ng sipon niya. Actually, may dalawang klase kayo nito. 80 pesos lang naman to. And bago nyo siya gamitin, initan nyo muna siya ng tubig para talagang masipsip niya lahat. Ayan. Gustong-gusto ni baby to pag ginaganito ko siya kasi ayaw niya talaga ng may harang yung ilong niya. Nahihirapan din siya. So guys, after nyan, meron naman akong pantanggal ng, ayun, kulangot ni baby. So guys, diba pag sinisipon si baby, may chance yung mga sipon niya natutuyo siya. So ito yung ginagamit ko. Yun nga lang, extra careful tayo dito mga mommies kasi medyo matuli siya. Medyo yung dulo naman niya is pabilog. Pero yun nga lang, extra careful pa rin. Kasi ayun, medyo mahirap siya. Hello! Ayun na po, baby namin. Nakabihis na siya. So, guys, nga pala, and after pala niya i-take yung malunggay, pinagtitake ko siya nito, guys, as parang dessert na rin niya. So, ito siya. Tawag dito, guys, is fruit pacifier. So, pag may orange kayo, like watermelon, anything na makatas na prutas, pwede nyo ilagay dito, guys, and pwede nyo ipakain sa kanya. Come on, shoot. Wait, anak, shoot. Busog kasi siya, kakadede lang niya, kaka-breastfeed lang. O, dali. Ayan, ganyan, guys. So, ayun lang, guys, for today's video. And I hope natulungan ko kayong mga mommies. And ito na po yung aking baby. Wala na po siyang ubo. Ayan po. Ang jubis-jubis na. And guys, 6 months na siya and nasa 11 kilos na siya ngayon. So, sobrang bigat niya. Ayan. Hi! Bye-bye! Bye-bye!